Panginoon, nakita mo po kung paano ako humarap sa mga pagsubok. Nakita mo lahat ng aking kalakasan at kahinaan. Sa panahong gustong-gusto ko nang sumuko at iatras ang laban. Mga panahong parang wala ng pag-asa at liwanag na makakamtan. Nandyan ka, na nagsasabing, anak, hindi kita iiwan. Nabibigyan mo ko ng lakas na buhatin anuman ang bigat ng pasanin. Sa ngayon, pwede po bang pahawak uli ng aking kamay? Kasi Lord, may mga laban pa po akong kailangang harapin. At ikaw pa rin ang gusto kong makasama hanggang ang tagumpay ay marating na. Tanging pag